January 19, 2022, alamin po natin ang latest update sa ating bansang Pilipinas. Watch this video and find out. Hi everyone and welcome to my channel. My name is Jamey Iris at welcome po sa Jamey Iris TALK TV where we talk, discuss, pinag-uusapan po natin, pinagchichikahan po natin ano po ba ang latest na update sa ating bansang Pilipinas. Akin pong ginather ang mga highlights sa balita nang sa gayon ay marinig po ninyo at malaman ano po ba yung mga relevant information para po sa inyo na nasa ibayong bansa. Yan pong ating alamin sa araw na ito. By the way, I just simply want to say welcome sa ating mga new viewers. Kung kayo po ay first time na makabisita sa aking channel, itong episode pong ito ay all about updates na nangyayari po sa ating bansa. Ginagather ko po yung mga important top highlights na magiging relevant po sa ating mga travelers. And at the same time, I also provide other topics that we can talk about like travel guidelines, travel information, and even, topics that will be helpful for you personally and professionally. At syempre, may mga tutorials din po tayo. At syempre din po, nais ko na makasama po namin kayo dito sa ating channel. Kaya ini-invite ko po kayo na please subscribe. And at the same time, click nyo na rin po yung notification bell so that at least you get updated po kapag ako ay may mga videos. At syempre, welcome back sa ating mga subscribers na consistently at lagi po araw-araw na nanonood sa atin sa ating mga episode. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. At syempre po, simulan na po natin ang ating pagtalakay sa mga balita na meron po tayo. Gaano kataas na po ba ang COVID case sa Pilipinas? Tumaas po ba ito compared kahapon or bumaba? Mula po sa DOH, the new COVID-19 cases as of January 18, 2022 ay nasa 28,471 as of kahapon po yan. Wow, that's quite great to know. Bumaba na po siya from 37,000. Ngayon po ay nasa 28,471. So sana po yan ay patuloy na bumaba, ngunit hindi po magarantiya yan sa atin at this point in time. Pero for the meantime po, as per DOH, ito po ang ating new COVID cases number. Sinasabi din po sa CNN Philippines, meron na pong bagong price cap for COVID-19 test review. Ang technical working group under the Department of Health at ang Department Trade of Industry ay tinitingnan po nila kung ano po yung bagong price cap for COVID-19 test na maaari pong i-issue ngayong mga sumusunod na linggo para maiwasan po mga kabayan ang mga overpricing ng ibang mananampalataya na pambebenta po. Now, ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, ay meron na tayong naunang price cap for our testing methodologies, katulad ng RT-PCR, kasama na rin po ang antigen test at maaring magpalabas pa in the coming weeks ng bago pong price cap. Ngayon po, sinisigurado ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire sa publiko na sapat ang mga testing kits at patuloy na nagpo-provide ng mga testing kits sa mga laboratories. Noong Setyembre po, ang gobyerno ay nag-set ng price range para sa mga RT-PCR test na 2,800 for plate-based at 2,450 naman po para naman sa cartridge-based. Si Jenny Expert po in public laboratories. Now, ang 3,360 naman po for plate-based and 2,940 naman po for Jenny Expert in private laboratories. At sabi po nila, meron pong additional 1,000 pesos for plate-based and Jenny Expert for home services. Ngunit, marami po sa ating mga kabayan ang nagrereklamo dahil masyado pa rin daw po itong mahal para sa publiko. Sige po, intayin natin mga kabayan, sana mas maging affordable ito para po sa atin, lalo sa mga marami pong gustong magpa-check to know if they are actually positive or not sa COVID.
Mula pa rin po sa CNN Philippines, sinabi po na ang Department of Health ay nag-iintay pa rin po ng rekomendasyon ng mga experts regarding booster shots for Sinopharm recipients. Sinasabi po na inaantay ng DOH ang rekomendasyon mula sa mga eksperto kung ano ang mga COVID-19 booster brand ang maaring gamitin para sa mga nabakunahan na ng Sinopharm vaccine. Mula kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, nahihirapan ang mga opisyal magdesisyon dahil sa kakulangan ng pag-aaral at data mula sa manufacturer ng brand na ito. Unfortunately, sinabi niya, we are still studying our policy and our experts are still looking for kung ano ba ang booster sa Sinopharm. Because there is no data available elsewhere, abroad and in the country and even from Sinopharm, ano bang magandang i-booster sa kanya? She explained. Hinihiling niya sa mga kababayan po natin na maghintay ang mga nabakunahan ng vaccine na ito hanggang sa mayroon na final decision mula sa mga eksperto with the concurrence ng FDA Drug Administration. I think that will be best po mga kabayan kung walang datos, wala pa pong studies kung ano po yung best na mailalagay na booster for someone who had the Sinopharm vaccine. It's best to wait kasi po para walang hindi magandang side effect para po sa inyo. So let us hope, let us also take a look how long will this take nang sa gayon po ay kumbaga makapagpa-booster na rin po yung dapat makapagpa-booster. But again, safety comes first, so let us wait dun sa i-announce po nila. Hoping it will not be that long kasi syempre kailangan nyo rin naman po. Ayan. Now, tingnan po natin mula naman sa inquirer.net. Ito po, sinabi po mula sa Palasyo, Sinopharm booster shot had no adverse effect yet on Duterte. So kaugnay dito, sinabi ng Malacanang na si Presidente Rodrigo Duterte ay nakatanggap na po ng kanyang booster shot of Sinopharm, the same brand he got for his 2 doses at wala namang naramdamang masamang epekto sa ngayon. Gaya ng nabanggit, ang Department of Health ay wala pang inirecommend na booster para sa mga nakatanggap na ng Sinopharm vaccine. Ngunit sinabi ni Nograles na ang desisyon ng Pangulo na magpa-booster ay sa pagitan nila ng kanyang personal physician. So anyway, that's quite good naman po, at least kung na-boosteran na po ang ating Pangulo, so at least they will be able to tell us kung this will also be good for the public, and at the same time, sabi nga, meron naman po consultation ito with the physician of our President. Now, tingnan po natin, COVID-19 vaccine safe during pregnancy. Ang source po natin ay inquirer.net. Ayon sa EMA, or European Medicine Agency, research involving some 65,000 women, they showed growing evidence that ang Pfizer at Moderna vaccination po ay hindi nagkukos ng pregnancy complications. Sinabi po nila na ang shots na ito ay nag-provide pa even ng increased protection against hospitalization, death in particular, sa late pregnancy. Sinasabi po ng EMA, sabi po nila sa isang statement, the review did not find any signs of an increased risk of pregnancy complications, miscarriages, preterm births of adverse effects in the unborn babies following the mRNA COVID-19 vaccination. Now, the review of real-world evidence suggests that the benefits of receiving mRNA COVID-19 vaccines during pregnancy outweighs any possible risk for expectant mothers and unborn babies. Dagdag pa nila na ang pagbubuntis ay mayroong higher risk of severe COVID in the 2nd and 3rd trimesters. Kung kaya't mas mabuting magpabakuna na ang mga ito. Sa ngayon ay susunodin na rin ng EMA or European Medicines Agency ang ibang bakuna upang magamit na rin sa publiko. So sa Pilipinas, I believe hindi pa po sa atin implemented yan. So we will try to gather information if mai-implement yan sa atin at kung kailan. I will let you know about it. Mula naman po pa rin sa inquirer.net,
over 288,000 tourism workers were vaccinated against COVID-19. Nasa 288,577 na po ang bilang ng nabakunahan ng tourism workers laban sa COVID-19 ayon sa Department of Tourism. Ito ay 89% ng DOT's target of vaccinating 329,000 tourism workers in the country. Mula kay Tourism Undersecretary Woodrow Makiling Jr., ang lugar kung saan maraming nabakunahan ng tourism workers ay sa Cordillera Administrative Region at Metro Manila kung saan 44,108 na tourism workers sa Metro Manila ang fully vaccinated na. Subalit, mataas pa rin ang kaso kung kaya't pinaglalaanan pa rin po ng magpa-booster shots ang mga tourism workers, lalo na ang mga nagtatrabaho sa mga hotel, kung saan ito ay ginagamit bilang quarantine at isolation sites para sa mga umuuwi ng bansa. Sinabi po ni Tourism Undersecretary Woodrow Makiling Jr. na sa ngayon ay nasa 55% of hotel workers or around 30,500 have already received their booster shot. So that's quite great. So let me just correct that. That's around 135,000 na po. Ayan po. 135,000 na po ang nakapag-receive ng kanilang booster shots. Now, tingnan po natin. Kung natatandaan po ninyo at maaring napanood nyo po sa news sa TV na meron po tayong ilang mga kababayan noong nakaraang araw when the no vaccination, no right policy was implemented na hindi po sila nakapasok sa kanilang mga trabaho simply because hinarangan po sila ng mga enforcers nitong no vaccination, no right policy. Alamin natin ilan kayang mga kababayan natin ang naapektuhan na hindi nakapasok, hindi nakasweldo sa araw na yon dahil hindi po sila hinayaang pumasok. Ngayon, over 1,700 trained commuters with no proof of vax were denied rights as per DOTR. Source po natin ay inquirer.net. Sinabi po na matatanda ang ipinatupad na po ang no vax, no right policy sa NCR noong January 17, 2022. At kaugnay po dito ayon sa Department of Transportation Undersecretary for Railways, TJ Batan, na nasa 1,749 na ang commuter na hindi nakapagpakita ng proof of vaccination kung kaya't sila ay hindi pinasakay sa MRT, LRT1, LRT2 at Philippine National Railways or PNR. Of the total of the number of violators, most were recorded at MRT3 stations with 1,204. LRT1 stations 401 at LRT2 stations 136. Ang 8 naman po other violators ay in PNR stations. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Goddess Hope Liberian, hindi na po sila pinapapasok na station kung walang maipakitang Vaxx card or any proof showing that they belong to those under exceptions. Mula naman sa Transport Secretary Art Togade, sinabi niya pa, according to the reports from our man on the ground, most of the passengers were prepared for the policy. They voluntarily handed over their vaccination cards to our enforcers for thorough inspection and verification before boarding public utility vehicles. So sabi naman po nila, marami rin naman po ang prepared. Pero ang tanong po, meron po ba sa mga pasaherong ito ay supposed to be, ay maari pong makapasok pero hindi lang napapasok dahil sa maling pag-intindi ng pinaka-polisiyang ito. Ito po kasi ang nangyari as per Labor Secretary. Ayan po, sinabi po sa atin kahapon. As per DILG, they want the public versus COVID Vaxx exemption cards. Meron na naman pong another fake news na umiikot. As per DILG, binalaan po ng Department of Interior of Local Government or DILG ang publiko tungkol sa kumakalat na COVID-19 vaccination exemption cards na maaari na di umano gamitin ng mga unvaccinated individuals to be exempted from their stay-at-home orders, ride public transportation, and enjoy the privileges. Ayon sa DILG Undersecretary and Spokesperson Jonathan Malaya, sinabi niya na the public is warned that there is no such thing as a vaccination exemption card. Now, this is not
authorized, this is not issued nor recognized by the government. In other words, these are fake. Now, ang kanilang mga natanggap na report tungkol dito ay mula sa Facebook at Facebook groups mula sa Region 11 at Region 12. May nakita ba kayong ganito, mga kabayan? Itinatanggi ito ni DILG Undersecretary Spokesperson Jonathan Malaya dahil hindi raw mag-i-issue ng exemption ang pamahalaan kanino man maliban na lang for medical reasons. Dahil ang mga gusto nga po natin ay mabakunahan na ang lahat bilang proteksyon laban sa iba't ibang COVID-19 variants. According to reports received by the DILG, people are being asked to put their name, birth date, address, and signatures to the green vaccination exemption card being shared in FB group and group chats. Have the cards printed, laminated, and registered to their barangay, city, municipal LGUs. The so-called exemption cards look so similar to the green COVID-19 vaccination card being issued by several LGUs. Sa biglaang tingin, aakalain mo nga ito na tunay dahil pareho ang kulay, format at itsura. Banggit nga niya. Nananawagan po tayo sa publiko na huwag magpapaniwala sa mga taong nagpapakalat ng COVID-19 Vaxx exemption card. Wala pong ganun at peke po yon. Agad mag-report sa mga otoridad kung meron pong ganitong insidente sa inyong lugar. At sinabi rin po niya na tinawag niya ang mga local authorities to be more vigilant in their inspection of vaccination cards at provincial and regional borders to ensure that only those who had vaccinated will be allowed to travel across borders or to be allowed to use the public transportation. So yan po mga kabayan, ang ating latest update sa araw na ito. Ano po ang masasabi niyo po sa ating balita ngayon? Lalo na po sa mga kumakalat na fake news, ganun din po sa maraming tao na po ang kumbaga ang nabakunahan sa tourism workers po natin. So let me know your thoughts mga kabayan at kaibigan. So mga kabayan, if you find this video helpful, please click like at in-invite ko rin po kayo to please subscribe to my channel so that you'll get updated with the latest information, travel updates at ganun din po ng mga tutorials. So with that mga kabayan, ito po muli si Jamey Iris ng Jamey Iris TALK TV, simply saying God bless you. At kung kayo pabiyahe na, pauwi dito, ingat po kayo sa inyong biyahe at para doon po sa mga nasa bahay, stay safe and stay healthy as always. See you in my next video.